Look at the chan. 9 months pregnant yan. Kahit anong stomach in that, hindi yan. Muscle yan. Hoy, kayo ganyan kami mang-okra yan ng asawa ko. Mas malakas mang-okra ito. So, pag nakikita niya sa video na ino-okra yan po to, okay lang yan. Boring pag sobrang kayo, seryoso mag-asawa. Ano mo yan? Hindi masaya. So, may respetuhan pa rin, pero pagdating sa joker kami. Yan. So, yan ang t-shirt ko galing sa Pilipinas, bigay ng ate ko. Fatness first, o diba? More lap. Ha? Isa pa? Anong oras na ba? Anong oras na? 9:42. No more? Ikaw, bahala ka. Basta 10 o'clock, I'm done. Okay. Maingay eh. Ay, maingay, mainit. Ayan guys basta okra yan kami, okay lang yan. So, okay. Yan guys yung bahay namin. Naglakad kami. Ayan ang baby ng asawa ko. Yan, mas baby niya yan kaysa sa akin. Yan naman ang sa akin, ang madumi, ang messy na sasakyan. Eto, mas messy to. May magme-messy pa ba rito? Okay. Yan sa anak ko. Ayan. Good morning! Eto, naglalakad kami dito sa aming neighborhood. Yan si Daddy, may dala siyang stick lagi. Kasi minsan may nakakatakas na aso, ang lalaki. Oh, may pitbull pa. Minsan nakaka-4-5 kaming ikot sa buong neighborhood. Okay. Ganyan lang, simple lang neighborhood namin. Walang makukulit. Mostly mga nakatira dito, mga retired military. Look, may nakita kaming 555 sardines. Siguro Pilipino nakatira dito. Akala nyo kayo lang may ayuda ng sardinas. Meron din sila. Oo, di ba? Saan kaya dito may Pilipino? Kasi karamihan dito sa US friendly mga tao. So minsan hindi rin naman nagkakakilalan. Kaway-kaway lang kami lagi. Every time na magkikita. So, ganyan lang kasimple yung neighborhood namin. Hindi siya yung mga bonggang bahay sa Pilipinas. No. Ang hangin. Daddy, parang hermetanyo. Ang ingay ng paa mo, Jamar. Si Jamar, oh. Say hi, Jamar. Nahihiya siya. May phase 2 yata kami. Phase 2 kami. Punta kami ng phase 1. So, lakad lang kami. Yan. Ayan, nakikita niyo yan. For sale yan. Gamit na yan, yung bahay na yan. Yan. Gusto niyo, yan. Bili niyo na yan. Siguro mga bahay dito yung mga ganitong style. Wala pang 200 yan. Yan. Ayan na, may asa na lumabas. Naku, Daddy.
Hindi. Mukhang mabigat pa yung aso sa bata eh. Morning! Ay! Oh, ayan, nasasabi ko, 555 sardines. May ayuda sila. Saan kaya dito yung may Pilipina? Kasi may sardinas ng Pilipinas eh. Yan lang, meron pang isa. Yan, for sale din yan. Siguro may mag-review. Yan yung Remax. Yan, may titingin. Meron siyang ano ngayon. Hindi ko alam magkano yung binibenta. So far, dalawa lang naman ng for sale dito. Pero mabilis. Mabilis ang bentahan dito kahit rentahan. Mabilis. Ito yung front ng bahay namin. Simple-simple lang. Hindi kami mayaman dito. Pantay-pantay lang. Yan siya. Yan ang trabaho niya nung nasa Navy pa siya. For 20 years. Yan. Yep. Paborito niya yung shirt na yan. Ang laki ng puwet. Yung namahan na naman anak ko sa kanya. Puwet. Buti na lang. Puwet lang. Apat na lang na kami. Ayan. Na, yung pakita nga yan. Puro kataba. Kahiga. Ayan yung daan na yan. Blue Angel na yan. Ayan. Hindi naman kami super malapit sa ano. Pero ayan yung paglabas talaga. Pupunta ka sa highway. Taas yan. Dito, karamihan sa mga bahay dito, may mga ganyan, American flag. Yan sila dito. Yan, trip-trip lang yan. Lampakilaman, diba? Nakikita niyo yung bahay na yun. For sale yan, kagagawa lang yan eh. Yan. At yan, mga bagong kasal yan. Or mga retired. Ano kasi maliit lang. Yung mga matatanda mga retired. Nag-unbox ako. Yung nag-unboxing yan. Yung in-order ng asawa ko ng Mother's Day. Para pang Mother's Day ko. Wait. Ito. So, it's only like 3 days lang nata. So, ito yung nakita ko sa village, sa mall, na 135. So, ito siya. Sinail siya sa online, nagpunta ako ng Journeys. 135 din siya sa Journeys, pero sinail siya ng $99. Kasi parang, ito na lang yata ang size ang natira, I'm not sure. So, maganda pala yung kulay niya, compare mo dun sa yellow or blue. Hindi siya ganun madumi yun. So, sabi ng babae, sabi ng sales lady doon, isoli ko daw kung hindi ko gusto or it looks like magusto ko naman. Gusto ko yung kulay niya, maganda siya kumpara mo dun sa yellow and blue. Yeah. So, ito siya, may resibo pa siya, meron pa akong okay, so yun ang presyo niya. Yep, $90 kasi meron nga siyang tax na bali $6. Yan, sa Journeys siya kasi we have military discount on. So, only bali 2 araw lang, tsaka maganda yung lalim niyo. Oh, tsaka lahat sa leather malambot. Sobrang lambot. Sukat ko, I'm not sure kung talagang 38 ako. Kasi sa alam ko 37 ako. So, high. Pasensya na yung aking kuko eh. Ayoko pa magpasalon. Kasi, nakakatakot pa magpasalon. So, aking, parang malaki. Pero okay lang. I-adjust ko. Maganda siya. Ganda ng kulay niya. Oh, excuse mo yung aking ano, pero ang ganda ng kulay niya. Pero parang malaki pa sa akin, 37 siguro. Yeah. Try ko siyang ihigpitan. In-adjust ko na siya. So, tama pala. 38 ako. Tapos, narrow fit, 38. Tapos, US 7. Size 7. Pagka sa Birkenstock, ganito size ko.
7. But sa rubber shoes, 8, 8 and a half ako eh. Yan, excuse nyo na lang yung kuko ko kasi ayoko pa magpa-foot spa. Kasi delikado pa kahit na mga nakamask sila doon. So, yan siya. Yan, maganda. Maganda yung kulay niya. Tapos good deal pa kaysa 135 plus tax. This is only $90 plus tax, so 96. So, ganda. O, diba? Ganda siya. Excuse nyo na lang yung kuko ko ha. Ano, hindi pa naman manicure. I mean, pedicure. Sa Birkenstock.com, meron pa silang sale niyan for sure. Pero, this is a good deal. I don't know, hindi ko alam kung ayun na lang ang size, kaya nila sinale, but ito bali yung pinadalan pa nila ako ng coupon. $5 off next purchase. Tapos, ito bali guys yung, ano yan, yung description ng ano. Yan siya, narrow fit. Kasi payatan pa ako. Narrow fit, US size 7. And then, ang kulay nito is Port Royal color. I love it compared sa yellow na nakita natin yung nakita ko sa Delight sa blue. This is better. Yeah. O yan o, screenshot nyo na yan. So baka meron pa niyan sa basta pag size 7 kayo at payat ang paa nyo, narrow fit lagi, narrow, and then 38 ang size 7. Tapos ang pangalan ng kulay nito is, I think Port Royal nga. Yeah, habang sale, kasi ayan lang yata yung sale sa online nila. And hindi mo, nung nagpunta ko ng online, hindi mo siya mabibili online. You have to go to the store and silang order sa inyo, free shipping pa. So, okay guys. Yan lang pang Mother's Day sa akin ng asawa ko yan. So, don't judge again ha. I know, mahirap ang buhay ngayon, but yung asawa ko kasi, pag Mother's Day yan, last year bagang binigay niya sa akin. Basta gusto niya may something ako for Mother's Day. So kahit na ano lang, bulaklak or what. Sabi ko wag niya na akong bilhin bulaklak. So si nanay na lang binili namin ng bulaklak. So simple lang. Ayan. Grab niyo yan, mga sisters. Talagang napakaganda niya. Masarap sa paa kasi soft bed siya. Soft bed. Bye.